안녕하세요. 네, 채널이 오신 것을 환영합니다. Welcome to my channel. If you're new here, you can click the subscribe button, the bell button, then choose all to get notified in all the videos I'm going to upload. Okay, so our topic is Korean alphabet, name, and sound. Okay, first is the 14 basic vowels. Okay, so this is the symbol and the sound is ah. Ah. So, ang pag-pronounce ay medyo nakabuka ng malaki ang bibig. Ah. Ah. Okay, the next is vowel. So, hindi binibigkas yung I, that is aspirated. So, the sounds is medyo gigil ng konti. Magkadikit yung ngipin. So, the sounds is Next is the vowel O. So, hindi binibigkas yung I. So, hindi siya I-O. So, the pronunciation is medyo may H na sounds at medyo bitin yung buka ng bibig. Medyo gulat. So, the sound is O. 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 Next is the vowel O. So, eto naman kapareho lang ng vowel O ng Tagalog nating abakada. So, the sound is O. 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 Medyo pabilog ng konti yung bibig. Okay, the next is the vowel U. Yung matigas ang pagkakabigkas nito. Ayan, medyo panguso ng konti yung ating bibig. So, the sound is U. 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 Let's compare. Vowel O. O, U. Okay, so apat kasi yung O ng Hangul. Next is vowel E. E. Ito naman matigas na E, kagaya ng sa A, I, O natin. So, vowel E, medyo angat ng konti yung ngipin. Okay, next is vowel E. So, ito naman nakalabas ng konti nakaangat ng konti ng ang ngipin. Okay? Mas mataas ng konti ang angat sa matigas na I. So, kagaya lang siya ng I na malambot ng Tagalog. So, this is E. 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 Okay, next is medyo maarte. Hindi yan AE. So, ang pronounce ay medyo parang nakangiti, pero hindi naman. Parang bagsak. So, sounds is E. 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 Let's compare. Matigas na I, E, E, E. I, E, E. I, E, E. Okay, so that is the difference. Okay, next ay ang vowel U. So, eto gigil. Para kang nakaupo sa inidoro. So, ang pronunciation ay hindi I-U, kundi U. U. Pantay yung ngipin. Okay, para silang nagkikiskisan. U. U. Para siyang gigil. Okay? Okay, next is the vowels which has the Y sound. Kasi may mga vowel tayo na kagaya ng vowel A, pag nagkakaroon niya na additional line, so meron niyang napuproduce na Y sound. So from the vowel A, okay, dadagdagan mo lang siya ng Y sound. So the sounds of A is A. Medyo malaking buka. A. A. So plus the Y sound. Ya. A. Ya. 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 Okay, the next is vowel O. So, yung O natin na sounds, dadagdagan mo lang din ng vowel Y. So, the sound is Yo. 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 Okay, the next is vowel E. So, ito yung malambot nating E. So, plus the vowel Y. So, this is Ye. So, E. Ye. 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 Okay, the next is the maarte nating E. So, E plus the vowel Y. So, that is Ye. Ye.
Ye. Next is the vowel O. So, ang O nating malambot plus Y sound. So, that is yo. From O. Yo. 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 So, the next is matigas na vowel U. So, dadagdagan mo lang siya ng Y. So, that is U. U. Panguso ng konti. U. U. Okay, next is the double vowel. So, ang dulo ay A. So, that is wa. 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 Okay, next is ang dulo ay E. Hindi yan A, E. So, yung ating maarting E. So, that is we. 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 Next is vowel ue. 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 So, next is vowel wo. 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 May breath sound. Wo. Wo. Next is vowel we. So, malambot na I yung dulo. We. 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 Next is vowel matigas na I. We. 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 Okay, ito na ang pinagsamang malutong at matigas. Uy. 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 Okay, the next is the 14 basic consonant. Okay, the first symbol is the kiyok. So, ang kiyok natin, ang letter G ay hindi binabasa dyan as literal na G. Okay? So, this is yo. Ito naman yung I at saka yo, that is O. So, ang I dyan is aspirated. So, instead of G, let's pronounce the sounds letter Ki. So, the sounds is kiyok. The name of the consonant is keyok. Keyok. Okay, the next is the sound. So, ang unang tunog, ang unang letter is the representative sound. The second letter is the original sound. Pero ang G at saka yung Ki, hindi pinopronounce as literal na G or Ki na kasing lutong at kasing liwanag ng pagbibigkas ng Tagalog. It is pronounced with a breath sound. Okay, kagaya ng letter K. So, K plus H, ang H is a breath sound plus the vowel U. Okay, ito is the vowel U. So, K. Pag nalito kayo, madali lang from the alphabet ng Tagalog. All you have to do is like this. K, ka, ki, K. So, ang pronounce ng K ay hindi K, kundi K. K. Again, pag nalito, ka, ki, K. K. Okay, the next is letter G. So, just like the letter K, ang pronounce is letter G. Pag nalito ka, ga, gi, G. G. Ang K ay K, ang G ay G. K, G. Okay, next symbol is neon. So, si neon is a loyal consonant. Meron lang siyang isang tunog. Okay? So, ang sounds niya ay N. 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 Next symbol is tigot. Pero the letter D there ay hindi binibigkas na D, instead, letter T. So, the sound is tigot. Tigot. And the sounds given is letter T as the representative and letter D as the original sound. Okay, how do we pronounce the letter T? So, ang T at saka S, that is, meron tayo niyan sa Tagalog. Sa Tagalog, that is che. Pero hindi ganun ang bigkas. T at saka S, igulong. Ts. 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 Hindi chu, CH is different from TS. So, T plus S, gulong. Ts. Ts. And the letter D is D. Kagaya ng una, D, da, di, D. Da, di, D.
D. Ts, D. Ang T ay ts, ang D ay D. Alright? Now, the next symbol is liol. Okay? Liol. So, ang letter R ay hindi binibigkas as R, instead ay sounds letter L. So, ang tunog ay liol. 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 So, ang tunog ay letter R at saka letter L. So, ang R ay binibigkas natin as R plus breath plus vowel E. So, that is R. So, ra, ri, ru. Sa atin sa Tagalog or sa Pilipinas, sanay tayo dito na binibigkas ang R as ra, kagaya ng English, ano? Ra, parang, pareho. No, ang Tagalog ng R is ro. So, ang R is R. Hindi R, R. So, R, r. Okay, to pronounce the letter L, you need to tap the tongue to the gum. I-touch nyo yung dila doon sa ngala-ngala. So, the sound is L. L. Gumugulong. L. L. R. L. R. L. Okay, the next symbol is miam. So, si miam is like neon. Siya ay loyal consonant. So, mayroon siyang isang tunog. So, the sounds is M. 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 Okay, the next symbol is P up. So, si P up, ang letter B dyan, hindi pinopronounce na B. Instead, ipinopronounce siyang letter P. So, ang basa dyan ay P up. P up. Malutong, P up. Ang sounds ni P up ay P as the representative and the original sound is letter B. Now, to pronounce letter P, just add the breath sound and the vowel U. So, P, pa, pi, pu, pu, pu. So, ang letter B is B, pa, bi, bu, bu. Ang P ay pu, ang B ay bu. Pu, bu. The next symbol is she-ut. She-ut. So, si she-ut ay may tunog na S, SH, and the final sound letter T. So, ang tunog ng S plus the vowel E, so S plus the vowel E, simple lang. Is S plus E simply. Similar. So, pag S plus H naman, the sound is medyo singaw. She, shimmering, shatter, she, SH, she. The difference ng S at saka E, C. C or she. Sham, Sarah, shami, shampoo. Okay? So that is the sound. Ang T naman ay kagaya lang ng mga nakaraang T. Gugulong mo sa S, the sound is ts. Ts. Okay, next consonant is iyong. So si iyong natin, okay, ay walang representative sound or wala siyang tunog sa taas. So, ang tunog niya lang ay final na NG. So, ang tunog ng NG is the same with the word song. So, ang NG ng song is the same with the NG of the iyong. So, the sound is song. Song. Ping. Ping. Bang. Bang. So, the NG is the same with the NG of the iyong. Okay, the next is the Chiut. Chiut. So, si chiut naman natin, hindi pinopronounce as letter J yung unang letter. So, instead, use the sound CH. So, that is chiut. Chiut. Okay, so the sounds is original letter J and the final sound letter T.
So, ang letter J natin, just the same with the other. Pronounce it with the breath sound and the vowel U. So, ang J is J, simple lang. Ja, ji, ji, ji. J, J, J. Ang letter T is just the same with the other T. Ts, Ts, Ts. Next symbols is the chi-ut. Chi-ut. So, si chi-ut naman ay halos kapareho ni ti-ut, kaya lang si ti-ut ay merong crown. Chi-ut. Chi-ut. So, ang tunog ni chi-ut ay original letter CH and the final sound is letter T. So, ang sound ng CH is different from letter T. So, ang CH ay cha, cha, chi, chi, chu, tsu. Chu, cha, chi, chi, chu, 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 chu. CH, well, ang letter T naman ay TS, tsu. Tsu, CH naman ay chu. Chu, tsu. Chu ang CH, tsu ang TS. Chu, tsu. Chu, tsu. Okay, next symbol is kyuk. So, si kyuk is a loyal consonant kagaya ni neon at saka ni miam. So, ang tunog niya ay letter K. Pero kung per sa unang mga K, ito ay medyo crispy or malutong ng konti. So, the sounds is ku, ku, ku. Okay, the next is the ti-ut. So, si ti-ut is also a loyal consonant. Meron lang siyang isang tunog. So, ang letter T ay medyo malutong, tsu, tsu. Unlike sa mga unang letter T na representative lang ang final sound, ito naman ay medyo crispy ng konti because this is original sound. So, the sound is tsu, tsu. Next is the piup. So, si piup is also loyal consonant. So, ang tunog niya ay letter P. So, ang P plus breath sound H plus the vowel U. So, the sound is a crispy pu. Papi-pipi, pu, pu. Okay, the next one is the hiut. So, si hiut natin ay may original sound na letter H. Okay, so ang tunog ng H ay breath. Hindi siya ha, hi, hi, hu, hu. Okay, kagaya siya ng ha, ha. So, ganun siya. Kagaya ng sarang he. He. Hindi ha, hi, hi, hu, hu. No. Kagaya ng halimbawa nito. So, ang breath sound, itong letter H na to na green. Okay, nagbabago ang tunog niya depende sa consonant na dinidikitan niya. So, hindi siya beheo. That is bu. Bu. Pag ang sinusundan niya ay letter K, ku, ku. Yun yung nagiging tunog niya. So, ang H is just a breath sound. Okay? Breath or hininga lang siya. Hindi siya hinahahihiho. So, ha, sarang he. He. Hindi sarang hi, kundi sarang he. Okay? So, breath sound. Alright? So, this is our vowels and consonant name and sound. Thank you for watching and see you again in the next video. Don't forget to subscribe and ring the bell button.